Pigpapasalamat ng gadkan siklistang si Norvin, miyembro kan Team Pedal Ginubatan, ang pagkakalunsar kan Violence and Injury Prevention Alliance o VIPA, padrino ang Department of Health sa Bicol. Sabi niya sa tabang kan VIPA, posible nang mabawasan ang mga aksidente sa tinampo, hulita mas mahiwas na ang kaaraman kan publiko. Kasi para matuto sila kung saan yung lugar nila yung sarili. Tapos yung mga sign, kung ano ang kailangan nilang gawin, kung ano mga senyas, kung kailangan nilang mag-overtake o bawal mag-overtake doon. Kaya malaking salamat to sa mga ganitong bagay kasi marami tayong matututunan sa mga ganitong bagay. Ang motorista naman na si Anthony pabor man na igwarin siring na programa ang DOH Bicol, bagay na makakatabang ng gadaa sa pagsalbar sa buhay ng tao. Kailangan din natin ng kumbaga disiplina sa kalsada, kumbaga kailangan nating maging open-minded sa lahat ng bagay, lalo na pag nasa kalsada tayo. Kasubagong aga Hunyo, uno kan formal na magsikad ang regional launching kan VIPA na ginibo sa Albay Astrodome. May tema ining Think Before You Walk, Drive, Ride sa Healthy Pilipinas. Pinanginota ni Dr. Ernie Vera kan DOH Bicol CHD ang aktibidad. Sigun kay Vera, nakakaalarma na nalangkaw na bilang kan mga naaaksidente sa tinampo. Kung sain pinakadakol sa mga naaaksidente, iyon mga lunad nin motorsiklo. Kaya kasabay kan selebrasyon kan Road Safety Month, ang paglunsar naman ninda kan VIPA, na binilog daan ninda, ngani makatabang na mabawasan na ang mga aksidente sa tinampo. Violence and Injury Prevention Program ng DOH ay alinsunod sa National Policy on Violence and Injury Prevention. Sa loob ng programang ito, ang DOH Bicol CHD ay patuloy na magbibigay ng technical assistance, monitoring at advocacy campaigns para sa pag-iwas sa pinsala at karahasan, lalo na sa mga road traffic injuries. Presente man sa aktibidad si Albay Governor Edsel Grex Lagman na nagpaabot man kan sa iyang dayupot na suporta sa VIPA. Will be lessened. Up to now, nagiging problema ko po yun going to the different parts of Albay PD. Meron pa rin po talaga maritigas sa ulo and siguro hindi na po masama na ako mismo ang sumisira sa kanila. Let us remember that road safety is not a solitary endeavor. Hindi po to kaya gawin ng grupo lang po ng One Rider Party List, ng ating Albay Provincial Police Office, ng ating EMS, ng ating PHO. Hindi po kaya. This should be a collaborative and concerted effort. So as we embark on this journey, let us keep in mind the lives that depend on us. The children who dream of a brighter future, the parents who anxiously wait for the safe return of their loved ones, and the countless individuals whose lives have been forever altered by road accidents. Yaon man iba-ibang grupo ng motorista, siklista, asin iba pang stakeholders na mainit man ang naging pag-ako sa programa kan ahensya. Nakatuwang man kan ahensya ang PNP asin iba pang ahensyas di gobyerno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.